Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Tumingin si Jesus sa mga alagad at sinabi, "Mapalad kayong mga mahihirap sapagkat kayoy paghaharian ng Diyos. Mapalad kayong mga nagugutom ngayon sapagkat kayoy bubusugin ng Diyos. Mapalad kayong uh, mga tumatangis ngayon sapagkat kayo'y bibigyan kagalakan. Mapalad kayo kung dahil sa inyong pagsunod sa anak ng tao ay kinapupuutan kayo, ipinagtatabuyan at nilalait ng mga tao at pinagbibintangan kayo ay masama. Magalak kayo at tumalon sa tuwa kung gayon ang mangyari sa inyo sapagkat malaki ang iyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga propeta. Ngunit kahabag-habag kayong mga mayayaman ngayon sapagkat natamasa na ninyo ang kaginhawaan. Kahabag-habag kayong mga busog ngayon sapagkat kayo'y magugutom. Kahabag-habag kayong mga tumatawa ngayon sapagkat kayo'y magdadalamahati at magsisitangis. Kahabag-habag kayo kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao sapagkat gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga huwad na propeta. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Heso Kristo. My brothers and sisters, kung ikaw ang tatanungin. Ano ba ang pag-uunawa mo sa salitang dukha? Ano ba ang tingin mo sa mga sa mga dukha o mahihirap? Mahirap sagutin, hindi po ba? Kung hindi mo naranasan ang pagiging dukha. Mahirap sagutin ang tanong na ito kung hindi mo napagdaanan ang kahirapan. Pero sa mga taong lumaki sa kahirapan o sa pagiging dukha, napakadaling ipaliwanag, hindi po ba? Ang pagiging dukha ay isang anyo ng buhay na dapat mo talagang iwasan o uh, takasan. Marami sa atin ang tinatanong nga si Lord kung bakit ba sila isinilang na mahirap? At kung kailan sila aahon sa kahirapan? Yun po yung kanilang mga katanungan. Ang ibang ay nagtatanong din kung bakit lalong yumayaman mayaman ng mga mayaman, at lalo namang humihirap ang mga mahihirap. Sabi nga ng isang writer o isang manunulat, kung ipinanganak kang mahirap hindi mo yon kasalanan. Ngunit kung tumanda ka at mahirap ka pa rin, maaring itoy bunga ng iyong kapabayaan at kakulangan sa pagsisikap. My brothers and sisters, sa pamantayan na itinuro ni Jesus, hindi masama ang maging mahirap kung pinili mo ito bilang daan upang masigit mong mahalin ang Diyos. Hindi rin naman masama ang maging mayaman. Kung bunga naman ito ng iyong pagsisikap at malinis na paghahanap buhay. Lalong hindi rin masama ang pagiging mayaman kung itinutulak ka nito sa pagiging matulungin sa iyong kapwa na nangangailangan ng iyong tulong. Kaya dapat Huwag nating suluhin ang ating mga yaman. Nawa, matutot nawa tayong magbahagi sa ating kapwa. My brothers and sisters, nawa ang kahirapan natin ang siyang magtulak sa atin sa kabanalan. Nawa sa kahirapan ay matuto tayong maging dependent sa ating Panginoon at maramdaman natin ang Kanyang pagmamahal. Amen. So let us live a simple life with God in us. Amen. isang so magandang umaga po sa inyo lahat my brothers and sisters at nawa tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon sa araw Naito. Amén.